Kumusta? Ito ang lead history. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang American science fiction film na tinatawag na Sharknado. I-review -re natin ang pelikulang ito sa wikang Filipino upang mas mabigyang linaw ang storyline ng pelikula para mas ganahan kayo panoorin ito sa mga sinihan o telebisyon. Ang mag-asawang si Finn at April ay naglalakbay sa New York para bisitahin ang kanilang pamilya nang biglang silang nakaranas ng matinding bagyo. Pagtingin sa labas ni Finn ay nakakita siya ng kidlat na may anino ng pating na nasa ulap. Dahil akala niyang naghahalusinate siya ay nagpasya siya na tumingin muli at sa pagkakataong ito ay nakita niya muli ng malinaw ang pating. Dahil alam na baka paghinalaan siya na baliw ay nagpasya na lamang niyang huwag pansinin ito at isara ang kurtina. Ngunit ilang sandali lang ay biglang dumaan ang eroplano sa isang turbulence at tiningnan niya kung ano ang nangyayari sa labas ng eroplano. Binuksan uli ni Finn ang kurtina at kitang kita niya ang isang pating na tumama sa pakpak ng eroplano. Sinubukan niyang bigyang babala ang ibang mga pasahero ngunit walang ibang nakakita nito. Ang flight attendant at isang pulis na nakasakay sa eroplano ay nanawagan sa lahat ng pasahero na huminahon at turbulence lamang ito. Ngunit gayon paman sa labas ay posibleng nang makita ang libu-libong mga pating na lumilipad sa kalawakan. Nang papalapit na sila sa airport ang isa sa mga pating ay tumama sa engine ng eroplano na nagdulot ng unti-unting pagbagsak ng eroplano. Natanggal ang engine na lumiliyab at tumama ito sa tagiliran ng eroplano na nagbukas naman ng butas kung saan nahigop papalabas ang ilang mga nagpapanik na tao. Nakiusap ang flight attendant na manatiling kalmado ang mga tao at wag umalis sa kanilang upuan. Ngunit may lumipad na pating patungo sa kanya at nilamon ang ulo ng flight attendant sa isang kagat. Sa kabin ng eroplano, maraming pating na bumabangga sa windshield ng eroplano. Nagawang basagi ng isang pating ang salamin ng eroplano at kinagat nito ang ulo ng piloto. Sinusubukang tulungan siya ng kanyang kasamahan, ngunit pareho silang nahatak palabas ng eroplano kasama ang pating. Nang nakita niyang walang laman ang cockpit ng eroplano, tumakbo si Fenn upang subukang gawa ng emergency landing ang eroplano habang naman si April at ang pulis ay sinusundan siya. Nang malapit na niyang abutan ang kanyang asawa, isa sa mga pintuan ng eroplano ay biglang bumukas. Pinilit ni April kumapit upang di siya mahigop papalabas. Biglang nakita ng pulis na may paparating na pating na lumilipad patungo kay April. Inihagis niya ang kanyang baril para maipagtanggol ni April ang kanyang sarili. Naiputok niya ang baril ngunit hindi napatay ang pating at kinagat nito ang kamay ni April kasama ang baril. Nabuksan ni Finn ang landing gear ng eroplano at nagawa niya ng paraan para makapag-emergency landing. Matapos ang lahat ng kaguluhan, in-interview si Finn tungkol sa mga lumilipad na pating ngunit halatang hindi naniniwala ang mga tao sa kanyang kwento. Pagdating sa ospital, dinala si April sa operating room upang gamutin ang kanyang mga sugat habang naghihintay sa labas si Finn. Pagkatapos ng operasyon, pupuntahan na ni Finn si April nang biglang narinig nila sa balita na may isang malaking bagyo na paparating na nagdadala ng libu-libong lumilipad na pating. Sinubukan ni Finn na tawagan ang kanyang kapatid na si Ellen para babalaan sila tungkol sa mga lumilipad na pating. Si Ellen at ang kanyang anak ay nasa isang tour sa Statue of Liberty at sa kasamaang palad, nakasailant ang cellphone niya at hindi niya nakita ang mga tawag ni Finn. Habang kumukuha ng litrato ang maginang Ellen, Nakita nila ang ilan sa mga kaibigan niya na ikinwento sa kanila ang nangyari kila Finn. Bigla siyang nag-alala at agad siyang tumawag sa kapatid niya. Sinabi ni Finn na lumayo agad sila sa Statue of Liberty at bumalik sa Manhattan dahil mas ligtas doon. Naalala ni Ellen na ang kanyang asawa na si Martin at bunsong anak na si Vaughn ay nanonood ng baseball game sa isang stadium na malapit sa ilog na tatamaan ng buhawi. Hiniling niya kay Finn na pumunta para matulungan sila sa lalong madaling panahon. Nang matapos ang tawag ni Ellen kay Finn, tumingin ang mga babae sa tubig at nakita nila ang daan-daang pating. Pagkatapos ng ilang minuto dumating na rin ang ferry at sa wakas ay nakaalis na ang grupo sa isla ng Statue of Liberty. Sa gitna ng kanilang pagtawid may ilang pating na sumunod sa ferry at habang nakatingin ang mga babae ay may isang pating na tumalon mula sa tubig at kinagat sa mukha ang isa sa mga kaibigan ni Ellen. Sinubukan ni Ellen iligtas ang kanyang kaibigan gamit ang isang stun gun ngunit huli na ang lahat at nakagat ang mukha at namatay ang babae kasama ang pating. Sa kabilang panig ng Manhattan, sumakay ng taxi si Finn papuntang stadium. Sinubukan niyang tawagan ang kanyang bayaw na sa kasamaang palad ay nagpatay ng kanyang telepono. Pagdating ni Finn sa stadium nakasalubong niya si Sky na isang old schoolmate niya na naghatid sa kanya sa grupo kasama sila Martin. Sinubukan ni Finn na kumbinsihin ang grupo na umalis na doon bago maging huli ang lahat. Tumanggi sila at nagpasya na manatili upang manood ng laro hanggang sa isang buhawi ang lumabas sa katabing ilog. Sa paglapad ng tubig sa lupa ito ay naging isang buhawi na nagdala ng libu-libong mga pating. Sa sandaling iyon ay nagkagulo ang lahat at nagsumikap ang lahat na makaalis sa stadium sa lalong madaling panahon. Nadaanan ng grupo ang isang sports stand kung saan sila kumuha ng mga bagay na pwede nila gamitin para ipagtanggol ang kanilang sarili. Sa paglabas nila ng stadium, maraming tao ang tumungo sa istasyon ng tren sa isang dako ng Manhattan, kinumpirma ng isang maintenance team ng lungsod na lubog na sa tubig ang subway. Nagpasya silang buksan ng pressure valve ng tubig para isarado ang mga ito para di na pumasok ang mas marami pang tubig. Habang naglalakad ang maintenance team, may isang malaking buwaya ang lumabas sa tubig at nilamon ang ulo ng isa sa mga manggagawa. Nang makita ng mga manggagawa ang nangyari sa kanilang kaibigan ay sinubukan nilang tumakbo pero sumabog ang tubo ng tubig at tumagas ang maraming tubig kasama ang mga pating na nilamon ang buhaya at ang maintenance crew. Sa subway may biglang tumama sa tren. Nakita ni Finn na maraming tubig ang gumubuhos na punong-puno ng mga pating. Sa susunod na istasyon, maraming mga nagiintay na pasahero na nagaakala na makakasakay na sila, ngunit di tumigil ang tren at pinagkakakain sila ng mga pating. Dahil alam ni Finn na pwedeng makapasok sa tren ang mga pating sa anumang panahon inutos ni Finn na lahat ng tao ay pumunta sa harapan ng tren. Isang pulis na tumutulong ay nahuli sa paa. Sinubukan ng isang kaibigan ni Martin tulungan ang pulis, ngunit sa kasamaang palad ay siya mismo ang nahuli at nahila sa tubig. Habang nagtatakbuhan ang lahat bumalik si Finn upang subukang iligtas ang isang babae. Ngunit hindi niya ito natulungan at siya mismo ay muntikan ng mahuli ng mga pating. Ginamit niya ang kanyang bat upang ipagtanggol ang kanyang sarili pero sinira ng pating ang kanyang bat sa isang kagat. Para hindi siya maging hapunan ng pating, ginamit ni Finn ang isang piraso ng kahoy ng kanyang nasirang bat at itinusok nito-ito sa ulo na ikinamatay ng pating. Naisip nila na lumabas na sa tren para makatakas sa mga pating. Inutos ni Martin kay Von na hilahin ang emergency stop at sa pagtigil ng tren ay tumakbo agad sila palabas ng subway. Sa paglabas nila ng subway sumakay ang grupo sa taxi at nagsimula magplano kung anong uri ng mga armas ang kanilang maaring gamitin laban sa mga lumilipad na pating. Napagpasyahan nila na pumunta sa Times Square kung saan sila naghiwalay at nagsimulang maghanap ng mga materyales na maaring magamit na armas. Pumunta si Finn sa isang tindahan ng pizza at humingi sa may-ari ng propane gas para makagawa siya ng ilang bomba. Samantala pumunta si Martin at Von sa market at bumili ng iba pang mga materyales na panggawa ng bomba pati na rin ang isang malakas na laruang baril at isang nakakatakot na espada. Pagkababa ng ferry nila Ellen, tumakbo ang grupo niya patungo sa building na napagkasunduan nilang magkita ng kanyang kapatid na si Finn. Nakasalubong nila sa daan ang isang lalaking nag-alok silang tulungan at isama sila sa kanyang opisina kung saan sila pwede magtago. Gayon pa man ang paalis na sila ay nahulog ng lalaki ang kanyang maleta at nagpasya siyang balikan ito upang kunin. Sa pagkakataong iyon dumaan ang buhawi na kasama ang nabiyak na ulo ng Statue of Liberty na dumiretsong lumipad patungo sa lalaki at nabagsakan ito. Matapos nito, nakita ang mga babae ng dalawang maintenance crew na nagpasya silang tulungan. Ngunit bago pa makasakay ang driver ng truck, ay kinagat ito ng isang lumilipad na pating. Napagpasyahan ni Ellen na mag-drive at tumakas agad gamit ang truck. Ngunit dahil may kabagalan ang truck, malapit na itong abutan ng isang malaking piraso ng simento, at bahagyang tinamaan ang manggagawa na nasa likod ng truck. Ibinangga ni Ellen ang truck sa sidewalk, at tumama ito sa isang electric post pero buhay naman sila, at nakatakas. Pagkatapos nila tumakbo ng ilang kilometro, sila ay nakakuha ng mga bisikleta para makapunta ng mas mabilis sa building na pagkikitaan nila. Sa ospital, maraming bagay ang tumatama sa mga bintana dahil sa hangin na dulot ng buhawi. Dahil baka mabasag ang mga salamin, naisipan ng mga staff ng ospital na ilipat ang mga pasyente sa basement. Sinamantala ni April ang sitwasyon upang makatakas at kinuha niya ang isang fire truck na nakaparada sa ospital para mapuntahan niya ang kanyang asawa. Sa hindi kalayuan sa ospital, nagsisimula na ang mga ilog sa paligid ng lungsod na umapaw at nagdala ng maraming tubig na punong-puno ng mga pating. Ang taxi na sakay ng grupo ni Finn ay tinamaan ng tubig at dahil doon ay mukhang maiipit sila sa tubig at mga pating. Humingi si Finn sa taxi driver ng Lubid at inihagis niya ito sa isang poste na ginamit nila bilang swing para makatawid sa isang mas mataas na lugar na hindi pa binabaha. Pero nung nagtangkang tumawid ang taxi driver lumubog ang kanyang binti sa tubig na kinasanhin ng pagkakain niya ng mga pating at pagkawala ng lubid. Dahil sa pagkawala ng lubid walang ibang magawa si Finn, kundi tumalon sa ulo ng mga pating na parang naglalaro ng hopscotch. Nang nasa ligtas na lugar na ang lahat, tumakbo ang grupo sa gusaling pagkikitaan nila, ngunit nang sila ay dumating, napansin nila na wala pa sila Ellen kaya't nagpasya sila na maghiwalay muna para maghanda sa mga lumilipad na pating. Pumunta si Finn at Sky sa pinakamataas na palapag ng building upang ihanda ang mga bomba habang nasa baba naman si Martin at Von para magintay sa kanilang mag-ina. Sa hindi kalayuan, sila Ellen ay malapit na sa building nang biglang lumakas ang buhawi at isang malaking whale shark ang lumabas na dumagan sa isang kaibigan nila. Nagulat sila Ellen pero nakatakbo ang mag-ina sa loob ng gusali kung saan ay sa wakas ay natagpuan nila si Martin at Von. Sa taas ng building, si Finn ay patuloy na naghahanda ng mga bomba habang naghahanda naman si Sky ng isang terador. Biglang umulan ng libo-libong pating kaya't kinailangan nila Sky na ipagtanggol ang sarili. Kinuha niya ang kanyang espada at hinati ang higanteng pating sa gitna. Isa sa mga pating ay tumama sa bubong ng building na nagbukas ng malaking butas. Dahil dito ay natumba ang isang tangke ng tubig na nagdulot ng malaking baha sa mga mababang floors ng gusali. Si Martin at Ellen at ang kanilang mga anak ay muntik ng matamaan ng bumuhos na tubig pero nakatakbo sila sa emergency stairs bago ito mangyari. Patuloy sila Finn at Sky na nilalabanan ang buhawi. Nag-assemble sila ng dalawang bomba na sabay nilang inihagis sa buhawi pero katulad ng dati ay wala itong epekto. Bilang huling opsyon, gumawa si Sky at Finn ng mas malaking bomba at inahagis ito sa buhawi. Ngunit ang tanging nagawa nila ay pumatay ng ilang pating na naging dulot ng pag-apoy nito kasama na ang building. Para di sila matamaan ng apoy, si Finn at Sky ay nagsimulang bumaba ng hagdanan kung saan nahanap nila ang grupo na natrap ng apoy sa itaas, at mga pating naman sa ibaba. Sinubukan nilang buksan ang pintuan ng palapag na papuntang fire exit, pero nakalock ito. Sinubukan ni Martin kunin ang atensyon ng mga pating habang si Finn ay kumuha ng palakol. Biglang may pating na tumalon pero hinampas ni Finn ito sa ulo at sa konting natitirang oras ay ginamit ni Finn ang palakol para sirain ang pinto. Pagkabukas ng fire exit, ang grupo ay nagmamadaling bumaba ng fire escape. Habang palabas sila, dumating si April na nagdadrive ng isang fire truck at dinala niya ang grupo sa Empire State Building kung saan nagsanib ang dalawang malaking buhawi. Ayon sa balita, inanunsyo ng mga meteorologists na may pangatlong buhawi na gumagalaw din patungo sa kanilang building at kung sasanib ito sa ibang buhawi ay ito'y magiging pinakamalaking bagyo sa kasaysayan ng planeta. Sa kanilang pagdating sa Empire State Building, nakipagpulong si Finn sa alkalde at sinabi niya na dahil hindi gumana ang apoy at bomba ay susubukan niya ngayon gamitin ang Freon Gas Tank ng Gusali. Ang Freon ay isang likido na ginagamit pampalamig ng mga refrigerator at freezer. Pagkatapos niya magpaalam sa kanyang pamilya binigyan ng mayor ng isang chainsaw si Finn. Umakyat siya sa fire truck at nagsimulang magbigay ng madamdaming talumpati, ngunit ito ay nagambala ng isang malaking pating na bumagsak mula sa buhawi at papunta sa kanya. Upang ipagtanggol niya ang kanyang sarili binuksan niya ang chainsaw at hinati niya sa gitna ang pating. Nang papunta na si Finn sa building, sumama sa kanya si Sky na determinadong iligtas ang lungsod. Umakyat sila sa taas ng building kung nasaan ang mga tangke ng Freon at nagsimula silang magkonekta ng mga kable. Sa dakong ibaba ng building, si Finn ay nagkokonekta ng electrical wire at lightning rod para pasabugin ang tangke ng Freon sa pamamagitan ng electricity na galing sa kidlat. Pero biglang silang naantala ng isang dambuhalang pating na nagsimulang lumapit sa kanya. Sinubukan niyang buksan ang chainsaw upang ipagtanggol ang kanyang sarili pero ayaw gumana ng chainsaw. Nang mukhang malapit na siyang mamatay, biglang lumabas si April na may lagare sa kanyang nawalang kamay. Ginamit niya ito para patayin ang pating sa pamamagitan ng paghati ng tiyan nito. Nang handa na ang lahat, hinimok niya si Sky na bumabana, pero sa kasamaang palad ay napiktal ang mga kawad sa tangke ng Freon kaya't kinailangan niyang tawagin uli si Sky para humingi ng tulong. Naidikit uli ni Sky ang mga cable at ginamit ni Finn ang chainsaw bilang isang extension cord upang maabot ang electricity sa lightning rod. Pagkatapos noon, dahil sa kuryente, sumabog ang freon tanks at nagsimulang magyelo ang buhawi at unti-unting nawawala. Ngunit sa lakas ng pagsabog ng freon tanks, ay natulak sila papunta sa direksyon ng mga nahuhulog na pating at sa kasamaang palad ay kinain si Sky ng isang pating. Sa kabilang dako, habang nahuhulog si Finn ay nakuha niya at napaandar ang kanyang chainsaw. Pero bigla itong nilamon ng isang pating pero nagawa niyang hatiin ang pating mula sa loob palabas. Habang nahuhulog pa rin, nakahanap si Finn ng isang lubid na ginamit niyang pangkapit sa isang pating na parang nagrorodeo. Pagkatapos ng ilang segundo, bumagsak sila, at natusok ang pating sa tuktok ng Empire State Building na nagpahintulot kay Finn na maabot ang terrace ng building kung saan niya natagpuan si April. May ilan pang pating na nahuhulog sa langit at may isang lumipad patungo sa mag-asawa. Wala silang paraan upang ipagtanggol ang kanilang sarili, pero nakita ni Finn ang naputol na kamay ni April sa bibig ng namatay na pating na may hawak pa ring baril na galing sa eroplano. Madali niyang kinuha ang baril at ginamit ito para patayin ang pating. Pagkatapos mahulog ang mga huling pating, kinuha ni Finn ang singsing -sing sa naputol na kamay ni April at siya ay lumuhod at nagpropose uli kay April na pakasalan siya muli. Salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang aking paglilinaw sa pelikulang ito. Huwag n'yong kakalimutan panoorin ito sa sinihan. Sa ulitin. Ito ang lead history.